Live from the studios of Leader News Philippines, Errol Dakame of Kamaong Acero starts now! Pito ang patay, 44 ang sugatan sa bumanggang jeep sa Pagadian City. Ex-convict ginilitan ng lieg ng hinihinalang professional killer sa lungsod naman ng Mandaluyong. Kahon-kahong peking sigarilyo na galing pa daw Visayas, huli sa Sorsogon. Mga senador umalma sa planong pagpapaliban po ng halalan sa bansa. Duterte, tiwala pa rin daw kay Bello sa kabila ng hinihinalang anomalya sa Labor Department. BBL, pina-fine-tune na lang sa BICAM upang maihabol daw sa SONA. At Chris Aquino, nais i-line up ng Liberal Party sa senatorial elections. Magandang hapon po sa inyong lahat. Ako na po ito si Errol Dakame. Welcome po sa ating palatuntunang Kamaong Acero. Dito po sa Leader News Philippines, sumasa niyo po ng live at nasa HD quality tuwing ganito pong oras, Lunes hanggang Biyernes. Wala po dito sa headquarters ng Leader News Philippines. Magandang hapon po sa mga OFW at sa lahat pong mga Pilipinong nakaabang lagi sa ating palatuntunan. Tayo po ay all systems go sa ating paglilingkod sa araw pong ito. At kasama po natin ang buong persahon ng Leader News Philippines News and Current Affairs Team. At siyempre ang ating mga Leader News Patrol. At ang ating engineer na nagpapalipad po ng matayog ng ating palatuntunan, no other than Engineer Oliver Licob. Ayos, samantalang Tony Porcalia is on camera at nakalalay po sa ating production department. Ngayon po ay Miyerkules, 18 po sa buwan ng Hulyo taong 2018. Diretso na po tayo sa atin pong pag-uusapan ding mahalagang survey question this afternoon. Kayo ba ay sang-ayon o hindi sa planong pagpapaliban ng halalan o kaya Noel ni House Speaker Pantaleon Alvarez? Ulitin natin ang ating survey question. Partner, dagdagan mo nga yung aking kwan, yung aking monitors, sagad na. Parang naghahabol yung boses ko lang. Okay. Konti ba? Yan. Okay. Ulitin natin, sang-ayon ba kayo o hindi sa planong pagpapaliban po ng halalan sa ating bansa o di kaya ay Noel na sinusulong naman ni House Speaker Pantaleon Alvarez? Si Errol Dakame, ang Kamaong Acero. Doon po sa mga nais sumali sa ating palatuntunan, all you have to do is like our page at mag-comment po kayo sa ating FB page immediately beneath our live video. At instantly yan po ay mababasa natin at yan po ay babasahin po natin ng walang bawas. Yan. Ganyan po tayo ka-transparent, whether pabor o kontra sa pinag-uusapan po nating tema sa ating palatuntunan, garantisadong yan po ay babasahin po natin. Ganyan po kami ka-balanse dito sa ating programa na nangako ng ating himpilang Leader News Philippines ay mananatiling independent media platform at hindi po tayo magpapaka-prostitute. Hindi tulad ng iba na nagpapaka-prostitute sa kung sino-sinong partidong may agenda. Agendang hindi naman para sa taong bayan, kundi agenda para sa kanilang sarili. Si Errol Dakame, ang Kamaong Acero. Yan po ang kaibahan ng Leader News Philippines. Mananatiling kami po ay kakampi ng katotohanan, kakampi ng bayan, kakampi ng tamang katwiran at kakampi po kami ng batas. Si Errol Dakame, ang Kamaong Acero. O bueno, painitin na natin ang ating palatuntunan sa hapon po ito ng Miyerkules. Unahin na muna natin ang mga reports ng ating mga Leader News Patrol. At magandang hapon by the way sa mga mojos natin na atin pong patuloy na sinasanay para makasali na po sa ating mga public service,
sa ating mga news gathering. Just keep on being active sa ating Mojus Messenger para tayo po ay ma-organize na ng todo at kayo po ay maging aktibo na sa ating paglilingkod araw-araw sa ating himpilang Listener's Philippines. Alright, ulitin ko yung ating survey question. Sang-ayon ba kayo o hindi? Sa sinusulong ho ni Pantaleon Alvarez, ang House Speaker, na Noel, ipagpaliban daw ang halalan sa 2019. Pabor ba kayo o hindi? Ano ba ang epekto kapag walang eleksyon? Ano naman ang mangyayari kapag may eleksyon? So alam naman natin kapag may eleksyon, therefore, may pagkakataon ang taong bayan na maghalal ng gusto nilang leader. Di po ba? Kapag walang eleksyon, yung mga leader ngayon mananatili. What's gonna happen? Pag-usapan natin. Join us. Pag-usapan natin. Ano po ang inyong damdamin tungkol po dyan? Dapat bang, Noel, sang-ayon ba kayo o hindi sa postponement na naman? Usong-usong postponement, ano? Dati, pinospone ang barangay election twice. Muntik nang maging 3 postponement. Natuloy yung barangay elections. Ayan. So, ngayon, bukang bibig din naman po ni House Speaker Pantaleon Alvarez, Noel. Noel operations, mga ganun eh. Pag-usapan natin yan dito sa palatuntunang leader sa Kamaong Asero sa Listeners Philippines. At kami po ay pwede niyo pong i-message sa ating message box. Nagloko yung ating mga contact numbers. Ayusin natin. Siguro bukas ay ayos na po yun. Meantime, dito muna kayo sumagot kagad sa ating FB page. Ano man po ang inyong opinion sa ating pag-uusapan. Alright, ready na si Paring Boyet. Unahin natin ang report ni Paring Boyet. Mahina ang ating set up na natin ang ating linya kay Paring Boyet Guillermo. Dahil marami pong nangyayari sa Southern Metro Manila na nais po nating mabatid sa ating mga nakikinig. Happy birthday, nanonood. Happy birthday muna sa mga may birthday. Sa araw pong ito ng Wednesday, ano? At mga may iba pang okasyon today. Of course, nais po natin silang batiin. At i-greet, no? Doon po sa mga may nais ipabati din. Everybody's welcome. Batiin natin yan. Nang sa ganun ay maging masayang ating huntahan sa hapon po ito ng Miyerkules. Dito po sa palatuntunang Kamaong Asero ni Errol na kami. By the way, nais po natin, mamaya, pasasalamatan po natin yung Awards Committee ng Asia Pacific Excellence Council Incorporated, headed by Dr. Bobby Brimon. Mamaya po yan, no? Sa pagkilala sa atin, at 3 awards po ang ating natanggap nung Sabado. Ayan, nung Sabado. Ayan, sige. So, unahin muna natin ang mga report. Samantala, doon po sa mga nagnanais pong makasubok ng ating pinagmamalaking mahiwagang kape, di ba? Yung Cordyceps Militaris Coffee na mas matindi pa ho sa Viagra. Available po yan dito sa atin. Tawag po kayo sa 0995-148-3605 para masubukan po niyo, especially sa mga kalalakihan na nahihiya na sa kanilang misis at hindi makasali po sa flag raising ceremony. Cordyceps Militaris Coffee, exclusive dito po sa studios ng Listeners Philippines. At yung ating mahiwagang pie cup na nakakagaling po sa hyperacidity, na yung acid po ng katawan natin ang naglilikha po ng sari-saring karamdaman. Mula sa mild na karamdaman, papunta po sa mga severe na karamdaman, mga sakit tulad po ng cancer of the colon at kung ano pang nakamamatay pong sakit. Yan po ay nagsisimula madalas sa acid. So, pangilingin po natin yan, gamutin po natin yan, alisin po natin yung mga acid yan sa pamamagitan po ng pie cup ng Long Ridge Philippines. Sa atin pong pinasasalamatan siyempre ang ating mga kaibigan sa Long Ridge Philippines, Ma'am Vicky Go at si Jenny. Yan. Jenny, dalhin mo na rito yung maraming kape at nang yan ay ma-deliver sa mga nangangailangan. Alright. Again, yung ating survey question, kayo ba'y sang-ayon
na walang eleksyon next year as being pushed by House Speaker Pantaleon Alvarez sa kanyang Noel move. Yan. Wala daw eleksyon. At ipagpaliban na muna ang eleksyon. Taong bayan, mga kababayan, sang-ayon ba kayo dyan sa panukalang yan o hindi? Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Alright, report po ng ating pakinggan bago po yung mga opinyon ng ating mga kababayan. At tawagan na natin si Paring Boyet Guillermo live mula po sa Southern Metro Manila. Paring Boyet, magandang hapon sa iyo. Go ahead please. Paring Boyet. Paring Boyet. Hello? One more try. Paring Boyet, magandang hapon sa iyo. Sige, saglit lang at hindi makapasok yung linya ni Paring Boy G. Bakit kaya yan? Okay, sige. Doon pala sa mga nais maging bahagi ng ating news team, correspondents, city and provincial correspondents, maluwag pa rin ang ating mga grupo. Just tell us, inform us that you're interested. Excuse me. Nang sa ganun ay mai-prepare natin yung workshop para maturuan kayo kung paano kayo makasali at paano nyo magagawa ang ating video news coverage papunta po sa ating himpilang Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ready na si Paring Boyet Guillermo. Magandang gabi na, Paring Boyet. Welcome. Go ahead, please. Yes, Errol, magandang gabi. Patuloy nagpapauwi, Errol, ng distressed Filipino workers ang Department of Foreign Affairs mula sa buong mundo kung saan 51 kababaihang Pilipino ang umuwi ngayon sa bansa na nanggaling sa United Arab Emirates. Ayon sa DFA, may kabuang 702 na ang overseas Filipino worker ang napauwi ng ahensya mula sa UAE nang sinimulan ng taong ito. Sa hulian nilang winelcome na mula sa Abu Dhabi ay mga naloko ng illegal recruiter. Inako ng DFA ang gasto sa pagpapauwi sa 51 distressed Filipino women kasama ang exit visa at pamasahe. Ayon kay Charge Affairs Rowena Pangilinan Dakipil ng Philippine Embassy sa Abu Dhabi, ang 51 Pilipino na nagtungo sa UAE ay bilang turist at nagtrabaho ngunit hindi naglaon, iniwan ng kanilang employer dahil minamaltrato, inaabuso at hindi pinasasahod. Sa talaan ng embahada, may 626,000 Pilipino ang kinikilala ng UAE kung saan 217,000 Pilipino naman ang naninirahan at nagtatrabaho sa Abu Dhabi. So ano mangyayari, Paring Boyet? May alalay bang pagdating dito? Ano ang pwedeng ialok na hanapbuhay ng gobyerno? Matik na yon kasamang Errol. Yung mga OFW natin na yan ay dinala sa OWA na kung saan pansamantala doon muna sila mananatili habang hinihintay yung kanilang mga kamag-anak at yung mga malalayo namang nakatira sa probinsya, meron ding programang ang OWA para naman maihatid sila doon sa kanilang probinsya. Palagay ko dapat din liwanagin na Paring Boyet yung obligasyon ng mga agency. Kasi, di ba, may mga patakaran naman dyan hanggang saan ang obligasyon ng mga ahensya na nag-recruit sa kanila. Actually, ganyan, kapag ang agency ng ating mga OFW ay hindi tumutugon, sinasampahan yan ng reklamo ng OWA. Ayun. No? Oo, at hinahabol nga yung anuman dapat na habulin, yung mga dapat talagang sagutin nila yung mga pamasahe niyan. Yes. No, pero kapag hindi nga tumutugon, ang ating pamahalaan na ang gumagasto sa pamasahe ng ating mga OFW. Ilan pa ba ang distressed OFW na dapat makauwi, Paring Boyet? May data ba tayo niyan?
So ito lamang naibigay na talaan ng DFA, ito lamang sa bahagi nga ng Abu Dhabi. Sa Abu Dhabi. So, sa experience natin sa pagko-cover ng OWA na masyado ng marami. Marami ang distressed OFW. Oo, sa mga shelter. OFW ang nakauwi dito sa atin. Pero marami pa rin yata ang mga nasa shelter, paring Boyet, na dapat asikasuhin. Ay, marami pa rin. Oo. Kung matatandaan mo, doon nga sa iba pang bansa, tulad nga ng yan sa Muslim country, no? Marami tayo ng mga OFW pa rin na naiiwan doon sa mga embassy. At inaasikaso yung kanilang mga dokumento para nga maiuwi pa rin dito sa ating bansa. Alright. Sige, paring Boyet. Live mula sa Southern Metro, ako si Boy Guillermo, Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you so much, paring Boyet G. Live po mula sa Southern Metro Manila. Nagatid po sa atin sa oras na 50 minutos na po makalipas ang alas 6 ng gabi dito pa rin sa Kamaong Asero. Idiretso natin ang may follow-up report tayo mga kaibigan sa pagkaka-aresto sa isang commander po ng NPA dyan sa Northern Samar na may kasama hong kapitan incumbent barangay chairwoman na kandidato ho sa pagka-ABC president. Alamin natin kung anong nangyari na doon sa nahuling ABC incumbent ABC president, incumbent kapitan, kung ano nang nangyari sapagkat allegedly nung mahuli ito instead na makulong, nahulihan yata ng mga baril at mga pera sa sasakyan kasama po yung commander ng NPA. Hindi na natin alam kung ano ang update. So alamin natin sa pamamagitan ni Mike Paul Marquez, ang ating correspondent mula dyan sa Katarman sa Northern Samar, para tayo po ay updated sa mga nangyayari dyan. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Sige, at exactly 51 minutes after 6. Tuloy po ang ratsada ng mga balita sa Kamaong Asero program sa Leader News Philippines. I-connect na natin ang ating linya mula po sa ating studio papunta sa Katarman, Northern Samar. Partner Mike Paul Marquez. Ano nang nangyari dyan sa ABC President? Kapitana na nahuling kasama ang commander ng NPA nung ilang araw bago ang ABC election dyan sa inyong lugar. Go ahead, Mike. Errol, hindi na nanalo pa bilang Liga ng mga Barangay President si Kapitana Ruth Dingding Figueroa matapos mahuling kasama ang commander ng New People's Army at high-value target na si Marietta Bartolo o mas kilala bilang si Katayang. Matatanda ang nahuli ang suspect nitong nakaraang business sa loob ng sasakyan kasama ang nasabing kapitana at presenting presidente ng Bayan Muna. Nalukuha sa loob ng sasakyan ang 6 baril, 12 white envelope na naglalaman ng 30,000 pesos bawat isa at may nakasulat pa na pangalan ni Kapitana Ruth Figueroa na pinapaniwala ang gagamitin iyon sa kanyang pagtakbo muli bilang Liga ng mga Barangay President. At nakuha din sa loob ng sasakyan, Errol, ang iba't ibang dokumento. Nahuli rin ang 3 kasama pa nito na nakilalang sina Emboy Loberiano alias Bagyo, Dan Basiloy at driver nitong si Hilmy Harris na sa ngayon ay nakadetine na sa Northern Samar Provincial Police Office. Samantala, nahaharap ngayon ang mga suspect sa kasong illegal possession of firearms at obstruction. Alam pa kung magkano ang piyansa sa 4 na kasama ni Marietta Bartolo. Errol, noong February 13 ay habang mamagsatan sana si Kapitana Ruth ay sinabi nitong July 13. July 13, hindi February. July 13 nung Friday. Nung July 13 ay nagkaroon daw ng mild stroke. Yung ganyan sa hospital siya ngayon. Sa Northern Samar Provincial Hospital. So wala sa kulungan,
yung kapitan ng suspect na nahuli kasama ang commander ng NPA ay hindi pa rin nadadala sa kulungan bagkus ay nasa ospital. Oo, bago nasa hospital pa. Pero noong ABC election ay nakapunta ito, dumalo ito sa election, pero pagkatapos niyang nakita na siya ay talo bilang ABC president, ay doon na muling bumalik sa Northern Samar Provincial Hospital itong si Kapitana Ruth Figueroa. Oo, so may mga ganyan talaga ano, kapag nahuli sa krimen biglang nagkakasakit, parang ano na yan, estilo ng mga politikong nahuli sa krimen. So bantayan natin yan sapagkat ang doktor ang pwede magsabi at yung doktor naman na magsisinungaling, abay may pananagutan siya, maaari siyang makasuhan din ng obstruction of justice. Oo. Pero natanong din natin sa ating mga kasundaluhan dahil itong nahuling si Katayang ay commander ng NPA, natanong natin kung handa ba ang mga kasundaluhan natin kasi baka balikan ng mga NPA. Pero sinabi naman itong they are just doing their job daw. Yun yung pahayag nila. So sa ngayon, nilipat na ng kulungan si Marietta Bartulo at nasa Lauang Provincial Jail na ito. Alright, so sino na ang nahalal na ABC President kapalit nung nahuling kasama ng commander ng NPA? Sino na ang bagong ABC President dyan? Ang ABC President dito ay si Kapitana Betty Amande ng Barangay Makagtas, Catarman, Northern Samar. Alright, sana mag-ingat dyan si alam mo naman ang mga nangyayari sa ating paligid. Kapag may mga ganyang kalaban ay ang hirap ng buhay ng mga nanunungkulan na bigla na lang nagiging parang easy target ng kung ano mang iniisip na krimen ng mga may nag-iisip na krimen. Oo. Alright, Mike Paul, maraming salamat. Live mula dito sa Catarman, Northern Samar. Ako po si Mike Paul Macarayo Marquez, Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you so much, Mike Paul Marquez mula sa Catarman, Northern Samar. Live po sa Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Alright, tuloy-tuloy po tayo. 57 minutes na po makalipas ang alas 6 ng gabi. Happy birthday muna sa mga may mga birthday. Saan ako? Dito ako. Ayan. Happy birthday sa mga may birthday. Doon po sa mga may nais batiin, feel free to let us to do that and batiin natin ng medyo sumaya-saya naman ang paligid. Butch Arcangel, Butch Rancudo. Saglit batiin na natin kagad ito mga nanonood sa atin. Leonard Raimundo, thank you. Interested ako doon sa ano yan? Magic card ni Sir Paul. Paano kaya mag-order nun? Ito yung i-present ni Sir Paul nung isang linggo, no? Relax ka, Leonard. Relax ka. Kaming bahala sa iyo para makadali ka ng magic card na yon na may negative ion. Jed Gamboa is also with us. Ion B. Seo is also watching our show. Thank you, Ion B. Si Boots Arcangel, bakit ipagpapaliban dapat ituloy ang eleksyon? Sabi ni Boots. Ronald Ridi, Errol, greetings. Thank you, Ronald, and happy watching our program. Primong Ike says Babuyo, congrats Prime. Salamat Prime Ike. Leonard Raimundo, tama. Technique yun, Sir Errol, na din bigla tapos magkakaroon ng malubhang sakit yan. Ganyan, no? Ganyan ang mga bulok na politiko. Pag nahuli sa krimen, biglang nagkakasakit. Rich Clarence Sandaya, malamig at maulang gabi, Sir Errol, sabi ni ni Clarence. At sa lahat po mga nanonood sa ating palatuntunan, welcome at thank you. Kayo po mga nakasilip dyan,
huwag kayong manatiling naninilip lamang. Sali kayo sa ating palatuntunan para mas ayos ang ating huntahan ngayong gabi ng Miyerkules. Ano bang masarap na hapunan ngayon? By the way, congratulations kaila Sir Ver Milan and Sir Henry for the successful opening nung Chopping Bird. Ayan. May panayam tayong exclusive sa mga executives ng Chopping Bird. Gusto kong ipakilala sa inyo yung Chopping Bird at subukan ninyo yung matindi, masarap at pagkalaki-laking mga burgers na pinagmalaki sa atin ni Sir Vermilan, yung mga may-ari ng Chopping Bird. Yung kanilang Baguio branch. Meron sila sa Tuguegarao, meron sila sa saan pa? Sa Manila. Marami na silang branch. So bukas nod po namin sa inyo ang ating exclusive interview sa mga executives po ng Chopping Bird na sarap. Pagkasarap-sarap. Alam niyo ba si Antonio, si Tony, yung aming cameraman dito? Sus Mariosep, lumaki ang tiyan bigla. Oo. Lumaki ang tiyan bigla at biglang sasabihin ko ba? Ayan, si Sir Ver Milan, ang may-ari po, one of the major, yung principal partner dyan sa Chopping Bird. Special burger na mas masarap kaysa sa mga natikman nyo na pong burger, especially yung mga galing pa sa ibang bansa. Ayan, ayan. So, sige. Ayos. Okay. Sige. Okay na muna, bro, para medyo kwan sila bukas. Yan po yung ating interview. Siyempre, yung audio niyan, ipaparinig po namin bukas. Ayusin muna ng maganda ni partner Oliver para mas magandang panonood po ninyo bukas. Araw ng Friday, ang hiwaga ng Chopping Bird, ang gumagawa po ng mga giant burgers na kakaiba. Abangan po ninyo yan bukas. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Okay, sige. Balik tayo sa ating survey question this afternoon, mga kapatid. Kayo ba sang-ayon o hindi sa balak na pagpapaliban po ng eleksyon na inginangaw-ngaw na naman ni House Speaker Pantaleon Alvarez na Noel? Yan. Sang-ayon ba kayo dyan? Ano man po ang inyong pakiramdam? Pabor ba kayo o hindi? Let us know. Sali kayo sa ating talastasan dito sa ating palatuntunan. Makabubuti ba sa ating bansa kung ipagpapaliban ng eleksyon? Diba? Kayong mga politikong nanonood sa atin, would you in favor or will you be in favor of postponing again the election? Or dun po sa mga nanonood ngayon na mga nabibwisit na sa mga nakaupong politiko na walang ginawa kundi ang mangurakot ng mangurakot. Ngayong narinig nyo na naman ang panukalang Noel. So normally, kung Noel, ang immediate effect niyan, siyempre, nandyan pa rin sa paligid natin yung mga kurakot. Di ba? Yung mga mapagsamantala, yung mga kinabibwisita na natin mga politiko na wala nang ginawa kundi magpayaman ng kanilang bulsa. Di ba? So yan ang immediate effect. Now unless may iba pang plano, di ba? So, meantime, ang balak po ay pagpaliban ang eleksyon. I-postpone po ang eleksyon. Nakita naman natin yung epekto ng postponement ng barang eleksyon, di ba? Nanatili ng mahabang panahon yung mga kapitan. Ang sabi po ng presidente natin, ipagpaliban muna natin ang eleksyon sapagkat may mga kapitan na sangkot sa droga, baka manalo na naman. Hindi itinuloy ang eleksyon. Ano nangyayari? Pati yung mga pinaghihinalaang sangkot sa droga, nanatili sa pwesto. Walang gastos pa. Medyo nalito ako doon. So, sige. But by this time, yan na naman. Kaya, I wanted you to be a part of our discussion this afternoon. Sangayon ba kayo? Pabor ba kayo? O nabibwisit ba kayo?
na kapag ka pinag-usapan ng NOEL o postponement ng eleksyon, ano sa inyong palagay? Thank you, Primong Ike, Iking, sa panonood sa ating palatuntunan. Lorenza Belisario San Andres dyan sa Limay, Bataan. Good afternoon. At sa mga nanonood sa atin, thank you. I-text po ninyo o di kayo mag-message po kayo sa ating live FB page dito sa Leader News Philippines sa inyo pong opinion sa atin pong subject matter or survey question na tinatanong po sa inyo. Samantala mga kaibigan, nais ko po munang pasalamatan siyempre ang Asia Pacific Council, Asia Pacific Excellence Council Incorporated. Sapagkat sa dinami-dami po ng mga mamamahayag sa Pilipinas, napansin po tayo ng Asia Pacific Council, Asia Pacific Excellence Council Incorporated. And tayo po ay pinarangalan nung Sabado dyan po sa The Orchard Golf and Country Club sa Dasmariñas City sa Cavite. At tayo po ay ginawaran ng mga parangal. Ayon po yung parangal na ginawad po sa inyong lingkod at sa Leader News Philippines na inaalay po natin sa ating mga manonood. Kayo po ang dahilan kung bakit kami po ay patuloy na nagsusumikap na gawin po ang aming advokasya, ang aming bukasyon. Despite that, wala kaming pondo galing sa politiko, wala kaming payroll galing sa politiko. Ganito lamang po kami, no? Because we love what we're doing. We love to be a part of spreading the truth. So, salamat po kay Doc Bobby Brimon, ang chairperson po ng Awards Committee ng Asia Pacific Excellence Council Incorporated. So, last Saturday mga kaibigan, tayo po ay ginawaran ng parangal na Asian Community Social Response Humanitarian Media Service Excellence Award. Yan yung unang parangal sa atin. Multimedia Practitioner Award. At yung isa pa ho ay Outstanding Premier Corporate CEO 2018 Asian Achiever. At yung pangatlo pong award ay the Ambassador Seal of Excellence for Multimedia Practitioner Leader. Ayan. At inaalay po natin ito once again sa ating mga manonood. Siyempre, kasama po ang ating mga kapatid, mga kasamahan po sa Leader News Philippines na nagsumika para magawa po natin ang ating obligasyon araw-araw. Without them, siyempre, hindi naman natin magagawa ang ating mga gampanin na araw-araw. It's a teamwork. No? Teamwork para sa Leader News Philippines, men and women, at sa mga manonood po natin, thank you. At sa mga nagtitiwala po sa Leader News Philippines, sa mga viewers natin, and to the Asia Pacific Excellence Council, thank you at maraming salamat po. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Tuloy tayo. 7 minutos po makalipas ang alas 7 po ng gabi. Pumpiang 7 na naman. Kumusta ang mga may taya sa wedding? Anong taya ninyo? Dumaplis ba ang taya ninyo? 7-7? Tuloy-tuloy ang ligaya ng mga hunghang na politikong nakakabwisit. Yan, tuloy din ang naglipa ng kailigalan ng mga gago. Pabor kami dito, tuloy ang eleksyon dapat. Yan. Makabubuting ipagpaliban ang eleksyon kung ito naman ay magiging ikakaayos or kung matatapos ang pagsasayos ng saligang batas sa bansa. Congratulations na rin Sir Errol. Mabuhay po ang inyong pagbabalita. Leonard Raimondo. Thank you, Leonard. Sige, sabi ni Leonard, okay siya. Koy Laura is also watching our show. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Tuloy tayo. Ulitin natin yung ating itinatanong sa taong bayan. Kayo ba'y pabor o hindi na i-postpone ang eleksyon sa 2019? By the way,
ang naka-schedule na election po next year ay election para po sa mga mayor, sa mga vice mayor, sa mga konsihal. Papataas po yan, mga board members, mga congressmen, vice governor at mga governor. Yan. At siyempre, 12 senador. 12 po ang mababakante na upuan sa pagkasenador next year. Mga congressmen, 200 mahigit po yan. Kasama po yung party list, kulang-kulang 300 ang upuan na mababakante. Kasi 3 years ang isang term. Sa local at sa Congress, 3 years. Sa Senado po ay 6 na taon. 6 na taon ng mga senador. Kada taon po ang congressman ay nagkakamal po ng 70 million ang isa kada taon na kanilang budget. Yang 70 million na yan, mga kaibigan, diyan po kinukuha yung kanilang pang projects at kung ano-ano pa. Sabi walang pork barrel, pero tuloy naman ang 70 million ng mga congressman. Kada isa, bawat isa. Samantala sa mga senador naman, sa bawat isang senador, 200 million naman ang budget taon-taon. Yan naman daw ay para sa kanilang mga proyekto. Sabi ng gobyerno, bawal na. Sabi ng Supreme Court, bawal na ang PDAF, bawal na ang CDF, bawal na ang pork barrel. Pero ayan naman, tuloy-tuloy naman ang pork barrel. Tuloy-tuloy naman ang budget ng mga politikong yan. Imagine, senador, 200 million taon-taon. Congressman, 70 million taon-taon. Yung mga mayor, may mga intelligence funds na wala na pong audit. Tuloy ang kanilang ligaya, walang audit. Saan man nila dinadala yan? Sila lang nakakaalam. Hindi na alam po ng COA yan. Dahil ayon sa batas, parang ininstitutionalize po ang korupsyon sa gobyerno. Ganda ng sombrero ni Kuyang Errol. Nagsombrero ako kasi, alam mo, pag wala nang time magsuklay, Koy, pag wala nang time magsuklay, ganun talaga. Ayan. Pagka kumukunti na talaga ang buhok, mahirap nang suklayin. Tuloy dapat ang eleksyon, lalo lang tatagal ang mga nakaupo at tuloy ang kanilang porsyento sa mga pagawain sa kalsada at mga kailigalan, sabi ni Koy Laura. Thank you, Koy. Totoo yan. Ganyan ang magiging epekto kung na-postpone ang eleksyon, nandun sila sa pwesto, di ba? Di naman pwedeng tanggalin mo itong isa, magpatuloy yung isa, di ba? So, siyempre, pagka na-postpone yan, sabay-sabay yan mapopospone. Anong batas ang mag-i-exempt sa isang aalisin mo, mananatili yung iba. So, pag pinospone mo yan, sabay-sabay po yan na mananatili sa pwesto. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ngayon, napakarami pa rin po ang mga iligal na nangyayari sa ating lipunan. Nagpapatuloy ang mga korupsyon sa gobyerno. Sa iba't ibang departamento, tuloy ang korupsyon. Kaya nga, tingnan nyo ito. Even sa Secretary Bello ng DOLE, naharap ngayon sa investigasyon mismo ng Presidential Anti-Crime and Corruption. Dahil yung supposedly libreng card, ID card para po sa mga OFW, nabulgar, nabuking, na ibinibenta raw po sa mga OFW. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Yan ang problema sa atin, mag-uusap tayo na walang korupsyon sa gobyerno, mag-uusap tayo na walang drugs sa lipunan. Pero ano bang nangyayari? Kayo po ang mga buhay na testigo. Kayo po ang mga buhay na testigo. Naghihintay tayong lahat ng pagbabago at hanggang ngayon hinihintay po natin. Alright, so sige. Now, postponement ng election po ang hinangaw-ngaw ni Speaker Alvarez. Pabor ba kayo? O hindi? Sa pagpapaliban na naman ng eleksyon. Normally, expected ko na yon. Sa mga nakaupo, pabor yan, siyempre. Maswerte ho yung mga lugar at mga residente, constituentes ng leader
na matino. Ganun po lagi ang ating opinion dyan. Napakaswerte po ng mga mamamayan sa isang lugar ng kanilang leader, ang kanilang mayor, ang kanilang governor po ay hindi kurakot, bagkus ay puro serbisyo ang ginagawa. You are lucky. And your leader will continue or can continue doing what is good for your area. Diba? But sa masamang kapalaran ho, dun sa mga lugar na kilala at bantog ng kanilang mga leader po ay mga kurakot, isinusuka na, walang performance, inutil, basura dito, maraming krimen, ang pangit ng lugar. Sa Metro Manila, I'm sure may matutukoy po kayo niyan. Sa Metro Manila, sabihin na natin diretsahan, ang capital of the Philippines na tinatawag pong Maynila ay napakabantot ngayon, napakapangit. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Yan. Patunay yan kung anong klaseng leader po ang nakaupo dyan. Sino ba namamahala sa lungsod ng Maynila? Sino bang namamahala? Kilala nyo na, di ba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Dating presidente ng bansa, dating senador at ngayon po ay President Mayor Erap ang namamahala po dyan. Ang pangit po ng Maynila ngayon. Sira-sira ang mga street lights, napakaraming basurang nagkalat. It's really a disorderly society dyan sa lungsod na yan. So, ikatutuwa kaya yan ng mga taga-Maynila na manatili ang leader na ganyan? Tawagan nga natin na parang Oliver si Jojo at nagpapatuloy ang BICAM. Nang makapag-report malaman natin kung anong nangyayari po sa loob ng bicameral conference si Jojo Sikat. Ayan, nandiyan naman, di ba? Pindutin mo lang yan, pasok na yan. Alright, sige. Because what I understand, pina-fine-tune po ng Bicameral Conference Committee the combination of the House and the Senate yung Bangsamoro Basic Law sapagkat yan po ay campaign commitment at campaign promise po yan ng Presidente that once he became a President, isusulong niya yung Bangsamoro Basic Law na konstitusyon ng mga Moro na masasako po ng BBL para sila po ang mamahala sa kanilang lugar mismo. And they decide for their own future. Ayan, yung parang dati, yan, di ba? ARMM. Ang sabi, autonomiya. Pinatikim po ng autonomiya. Nang hawakan po ni Moro Islamic Liberation Chairman, MNLF Chairman Normiswari, ano nangyari? Kurakot dito, kurakot doon. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Balikan natin yung issue yan mamaya. Samantala, tawagan na natin si Parang Jojo sa kanyang update sa nagaganap po at nagpapatuloy na Bicameral Conference Committee at nang maibigay sa atin as to what is really happening inside the Bicam. Sino-sino baga ang magaling dyan na talagang may active participation sa pagkikinis, pagpupulido po ng BBL na ipinangako naman sa mga kapatid nating Muslim na kasama po sa mga probinsyang tinatawag nating Moro Provinces. Alin bang mga probinsyang masasakop ng BBL? Alamin natin sa report ni Paring Jojo Sikat. Paring Jo, live mula sa Senado. Paring Jo, magandang gabi sa iyo. Yes, magandang gabi naman sa iyo kasamang Errol. Kasalukuyan nandito pa rin tayo sa Senado, sa mataas Bulacan ng Kongreso, kung saan ay nagpapatuloy pa rin itong pinakahuling araw ito ngayon, itong pagbabalangkas nga dito sa panangwakalang Bangsamoro Basic Law at nasa loob ng naturang pagdinig itong si Subcommittee Chairman, Senador Juan Miguel Zubiri at itong si Congressman Pariñas naman doon sa House version. Kanina ay mahigpit na binabalangkas ito, at ayon nga sa ating pagtatanong dahil hindi pinapayagan yung mga media na pumasok sa loob, naayos na yung naging problema kahapon. Ano ba yung mga basic na problema kahapon, Parang Jo?
Yung naging problema nga dyan sa Kongreso sa bicameral kahapon ay yung sinasabing preamble nitong naturang panukalang BBL kung saan ay nakalagay nga we are the Bangsamoro people and then gano'n doon sa preamble na yon pinapalitan yung nitong si Pariñas kahapon, we are the Filipino people. At ayon nga rito sa pagtatanong natin ay naayos na yung problemang iyon, nanatili pa rin ito we are the Bangsamoro people pero may mga idinagdag doon sa naturang preamble. At naging issue din daw ngayon, pinagtatanong natin, ang kaya tumatagal ngayon ay nagkakaroon sila ng problema doon sa party list at maging doon sa question daw ngayon nito mga BTC, yung civil service ay gusto nila na sa hindi under ng national government. Kaya medyo doon nagtatagal ngayon at patuloy pa rin tinabalangkas ito. At kanina nga sa sinagang press conference dito bago simulan itong Bangsamoro Basic Law bicameral hearing, sinabi nitong si Zubiri na tatapusin nila itong bicameral ngayong araw para naman na maihabol na nga ito sa State of the Nation natin sa Pangulong Rodrigo Duterte. Katunayan nga dito sa kabilang kwarto, inihanda na yung para sa photo ops, yung tarpaulin at yung mahabang upuan. At ayun, dumaan sa harap natin itong si Gonzalo Japar, yung chairman ng BTC, galing ng CR. Bumalik ulit dito sa naturang pagdinig. At kanina nitong si Zubiri, natatapusin nga nito ngayong araw. At 2 linggo kasi nilang tinalakay itong BBL sa Bicameral Conference Committee at mabusising hinimay upang hindi nga ma-question itong constitutionality issue sa mataas na hukuman at hindi sila ma-technical doon. Inamin ni Zubiri na hindi ganong kadali at kahirap itong ginawa nilang pagtatalakay sa BBL dahil may ilang mga articles na matagal bago na pagkasunduan nga itong mga Bangsamoro Transition Commission at nitong Kongreso. Tulad nga yung sinabi ko sa kanina, yung nangyari nga doon sa sinasabing preamble yung kahapon na naayos naman ngayong araw. At meron din sila naging problema daw nung araw yung sinasabi Sharia Court. At dapat yung judges daw ng Sharia Court ay dapat bar members o isang abogado. Sa kasalukuyan kasi hindi abogado, kumukuha lang sila ng exam sa Supreme Court, tapos may kaalaman sila doon sa Quran, sa Sharia Court, and then sila ay magiging hukom. Pero dito sa bagong Bangsamoro Basic Law ay obligadong maging abogado. Kailangan abogado. Marami naman magagaling abogado yung ating mga kasama kapatid na Islam dyan sa Mindanao at maaari silang mag-apply bilang isang Sharia court. Para sa kaalaman paring Joe ng mga nanonood sa atin, yung BBL is similar to our national constitution, nga lang ito ay disenyo para sa mga kapatid nating Moro. Ito ay similar pero hindi ganun ka-similar kasi medyo itong mga nagsusulong ng BBL katulad ditong si Senador Miguel Zubiri. BBL siya, federalism siya, pero ayaw niya kagad na madaliin itong Chacha. Sabi nga niya, itong BBL, isang rehiyon lang ang pinag-uusapan dito pero inabot sila na mahigit 1 taon. How much more yung buong Pilipinas sa pag-uusapan? Parang minamadali nga nito sa Speaker Alvarez dahil may bago na naman siya na isusulong daw itong Noel na naman. Hindi lang Noel. Yun nga, para matupad tong Noel, yung People's Initiative. Doon patungo. Hindi pumayag. Ano yung paring Joe, ano yung mga probinsyang masasakop ng BBL? Karamihan nga rito sa North Cotabato. Bangsamoro Region. Bangsamoro Region yan, North Cotabato, yung Maguindanao area at itong Hulo-Sulo, Tawi-Tawi at Basilan, yung Marawi. Yung Zamboanga ba city kasama dyan? Zamboanga province? Kasama pero alam naman natin pagdating sa plebisito wala rin hindi sumasama yan. Hindi sumasama pero mukhang hindi na rin kasi wala siyang 30% na mga
kapatid natin na nanalo noon sa plebisito. Kaya ito lamang yung mga nasabi natin kanina, Sulu, Marawi, Basilan, Maguindanao, Tawi-Tawi, yan. Anong itatawag dyan, paring Jo? Ano pa, sir? Anong itatawag dyan, paring Jo, sa mga masasakop na lugar na? Is it Bangsamoro Republic? Ano bang tawag na? Parang Bangsamoro Region or Bangsamoro States. Matatawag sa kanila Bangsamoro Region yata. Ayan, oo. Medyo babasahin pa natin yan at marami pa kasing Mas maganda ba ito para sa kanila kaysa yung dating ARMM? Ay, di hamak na mas maganda itong BBL kumpara doon sa ARMM. Malayong-malayo yung yung parang mga yung mga features. Oo. Yung mga features malayong-malayo. Naging malaking usapin, paring Jojo, yung korupsyon sa ARMM. Remember nung iniimbestigahan ni ERAP, si Normiswari, nawawala ang 40 billion pesos, biglang na-divert yung atensyon natin dahil nagkaroon ng Abu Sayyaf. Hindi na naipagpatuloy yun. Correct. So, dyan ba sa BBL, ano ang feature dyan na magtitiyak na hindi na maulit ang kurakutan ng pondo? Yun. Dahil isa yun sa mga naging issue, no, yung sa budget issue, yung sinasabing national government ay ganun pa rin naman yung COA at ito Department of Finance, bali lalabas na rin na branch pa rin itong Bangsamoro Basic Law area, no, yung Bangsamoro area ay national pa rin yung mamamahala, particularly sa COA at doon sa Department of Budget and Management. I see. So hindi pala sila parang pauubaya na lahat. Halimbawa, yung PNP, ano ba yan? May local PNP ba yan? May Bangsamoro PNP? At paano yung mga sundalo din? Meron bang Bangsamoro Armed Forces? Ano ba yan? Meron sila, yung ating mga kapatid na mga Islam na magiging under pa rin sa meron silang Bangsamoro Police, pero ito ay under pa rin po ng Philippine National Police. I see. National Law. Yan po yung unang nilinis nitong si Senator Lacson, na siya yung na-assign dyan sa committee na yan, sa pagbabalangkas nga dyan sa usapin sa AFP at PNP, particular na yun sa powers na. One last issue, paring Jojo. Yung pinagmamaktol ni Drilon noong isang linggo na tungkol sa provision na dapat ay matiyak na maalis ang dynasty o malabanan ng dynasty dyan sa BBL. Anong nangyari dyan? Yun, sa BBL ay yung huling na monitor ko dyan sa may kongreso, parang tinanggal yung anti-dynasty. So, yung pinag-uusapan sa BICAM, wala na yung anti-dynasty? Wala kasi parang lumamang yung ng kongreso Yeah. So, parang yun yun kasi parang pipigilan daw tumakbo yung mga gustong tumakbo. Kaya lang yun yung isa sa mga napilit noon. Pero ewan ko kapag ito'y muling, kasi ito aprobahan man ngayon, hindi pa malalagdaan ngayong gabi. Kaya nga, ang problema dyan... Babalikan ng subcommittee at titingnan. Pero pag ito'y as approved na, pirma na lang talaga ang kukulangin at maaaring ipresenta na rin ito mamaya. Ayan. So, ang worry natin dyan, same political clan kung walang provision sa pagpigil sa dinastiya, yung mga makapangyarihang pamilya dyan, mananatiling ganyan yan. Yun nangyari doon sa BICAM sa Kongreso na monitor ko sa sinasabi nga na itong political dynasty, anti-political dynasty ay nawala nga dyan sa BICAM. Alright. Pasagutin nga kita. Total, patapos ka na ng report mo, paring Jojo. Hello? Nawala. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Saglita, balikan natin si paring Jojo sa Senado at binabantayan niya ba yung BICAM?
At exactly 29 minutes after 7, let's get back to our line. Parang Joe. Yes, kasama Aaron, naputol tayo. Naputol tayo. Pasensya na. Was about to ask, yan nga si Speaker Alvarez, napakaraming mga kahindik-hindik na panukala. Noel by People's Initiative. Ano bang feeling mo dyan? Ikaw, bilang isang botante, bilang isang mamamayan, media ka man, pero isa ka pa rin mamamayang Pilipino. Kanina nga, inulan ng reaksyon ito ng mga senador. Oo. Ito sa kanya sinasabing People's Initiative para sa pag-Noel. At maraming ano dito ng mga tumutol. Atin naman, 2019 election yan, dapat yan, sa akin, dapat ituloy yan. Ituloy. Kasi yun yung nakasaad sa ating constitution. Oo. Sabi nga, kasi ayaw niya ituloy yan para mawalang preparasyon at maasikaso itong tsacha. Hindi dapat pinamadali itong tsacha. Baka pag ito pinastrak natin, itong tsacha maging disgrasya. Tayo ang kawawa. Tama yan. Ano mang bagay, paring Joe, na minamadali, parang nilulutong minamadali, malamang hilaw, malamang pait, malamang maalat, malamang disgrasya nga. Sige, paring Joe. Correct. Kaya tama ang timpla dito sa tsacha. Dahil itong ang BPL, inabot ng taon, yung tsacha pa kaya. Kaya dapat himayin ito ng ating mga mambabatas, kung kahit Constituent Assembly, dapat ito himayin na mabuti dahil sa isang pagkakamali, taong bayan na magturo sa rito. Tama yan. Kaming mga Bicolano pang nagluluto, paring Jojo, ng laing mahinang apoy na medyo pinatatagal namin sa apoy, ang resulta pagkasarap-sarap. Correct. Parang babae lang din yan. Hindi mo dapat madalihin pag niligawan mo. Kasi baka pagka pinersa mo ang babae, naku, kaso ang abutin mo. Kulungan ang abutin mo. Ganon din yung tsacha. Huwag na natin pwersahin to. Baka anong mangyari sa ating kababayan. Alright, parang dyan. Sige. Okay, mula rito sa Senado, antabayanan pa rin natin itong pagtatapos na sinasabi nito Senator Juan Miguel Zubiri, itong huli nga na pagtalakay ng Bangsamoro Basic Law. Ito yung 13 bicameral conference committee na kanilang tatapusin at aprubahan na ngayong gabi. Mula rito sa Senado, ito si Jojo Sikat para sa DCRJ 10 AM, ang Radyo Bandido. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Leader ng Philippines, paring Jojo Sikat, nalito. Oo. Si paring Jojo kasi ay nasa DCRJ din. Yung mga taga-DCRJ, mga kapatid natin yan, kaya okay lang yan. Yan, so sige. Magsisisi na naman yun si paring Jojo. Magsisisi na naman yun. Ayan. Kaibigan, 32 minutos. Live tayo sa Leader ng Philippines. Ibabalik mo? Ibabalik mo sa linya? Sige, balik mo. Sige. At babalik mo sa linya? Wala na? 32 minutos po, makalipas na ang alas 7 po ng gabi. Tuloy ang palatuntunang Kamaong Asero. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. At muli, balikan natin yung ating survey question na pinag-uusapan sa gabi pong ito. Sangayon ba kayo hindi sa isinusulong pong Noel pagpapaliban po ng eleksyon by 2019? Ito po'y pinagdidiinan na naman ni House Speaker Pantaleon Alvarez. Ayan. Sige, so ano po ang masasabi nyo dyan? Ano po ang inyong pakiramdam dyan? Pabor ba kayo o kontra? Sangayon ba kayo o hindi? Join us in our discussion. Welcome po sa ating palatuntunan. Jangwar Warriors! Happy viewing! Paring Gani Oro, magandang gabi sa iyo. Erlinda Silvano Cañedo, ma'am. Good evening, Sir Errol. Watching from Cebu. Thank you, Ma'am Erlinda. May matino pa kaya? Maynila pa talaga namang sobrang bantot na dyan. Talamak yung
kaululan dyan sa Maynila, lalo na yung sa may Divisoria. Grabe ang basura. Sa dami ng tsekwa dyan, dura dito, dura doon, mga mga buwisit talaga. Sige, so nainis si Butch sa nangyayari sa ating lipunan. Sige. Bueno, kayo. Pabor ba kayo o hindi sa postponement po ng eleksyon? Alam niyo kasi napakalaki ng impact sa ating mga buhay ng mga politiko, ng mga namumuno sa atin. Magandang impact kapag ka matino ang namumuno. Kapag ka demonyong namumuno sa atin, magiging impyerno ang buhay natin, di ba? Ganun yun eh. Ganun yung kasimple. Kayo dyan sa inyo po mga lugar, kumusta ang kalalagayan po ninyo? Kayo magsalita, welcome kayo dito sa ating palatuntunan. Ayos ba ang inyong kalalagayan? Masaya ba kayo? Nakakakain ba kayo ng 3 beses maghapon? Maayos bang buhay-buhay po ninyo? Ano, kumusta? Sali po kayo dito sa ating programa. At nang sa ganun ay mapakinggan po ng buong mundo ang inyong pong mga sitwasyon at maikonsidera ng mga namumuno at ng mga nagbabalak ng magiging kinabukasan po ng ating bansa. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. 35 minutos na po makalipas ang alas 7 po ng gabi. By 8 o'clock po ng gabi ay sa inyo po ang palatuntunang Bible Cafe ni Pastor Ram. Yan po ay sinasamahan po ni na Brother Dennis, Brother Randy at iba pang makasama. At si Brother Fernan po ay nasa US din. Hindi pa nakakasali sa programa. Hindi nakapag-set up ng satellite studio si Brother Randy. Di ba? Pag-uwi na lang. Hindi naman magtatagal yon. Si Pastor Fernan po ay nasa Pastor Ram Gamboa po ay nasa Las Vegas, Nevada, USA. At nakikita nyo naman na kahit nasa Las Vegas po siya ay inyo pa rin nakakasama, atin pa rin po nakakasama sa magitan po ng online technology yung ginagamit po natin na meron po ang ating Lidanos Philippines channel. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Kumusta po kayo dyan sa Zambales area? Kumusta po ang mga mangingisda sa Masinloc, Zambales na dati-rati po ang problema ay, narinig mo? Ginalaw ko eh. Ginalaw ko ng konti. Dapat wala yan eh. Dapat wala yung langit-ngit na yan eh. Lagyan natin ng lagyan natin yun ng pampadulas. Bibili tayo ng mas maganda nito. Yung galing yung kaibigan natin kila Army Binad, kay Manoy John de la Cruz. Good evening, Sir John de la Cruz ng BTSI. Ayan. Manoy John Bornasal, magandang gabi. At si Maring Bing Masase. Kumusta si Paring Sam? Hindi na kami balik nung hapon, Maring Bing, dyan sa inyo at sobrang lakas ng ulan. Nandun kami sa loob ng SBMA at yun nga, yung ating meeting kay SBMA Chairman Attorney Wilma Esma. Ayan. Kakaiba po ang mga nangyayari dyan sa loob po ng SBMA. Manoy John Bornasal, yung tanong mo kanina, mamaya ha. Kasi alam niyo po, kami po mga nasa broadcast, we are very, very conscious on the quality of, say for example, sa ating online television. Itong ginagawa po natin ay online television po ito. Because we are on video and we have good audio quality. Ayan. Alam niyo po, ang magandang broadcast, ang quality broadcast, ay nakadepende po sa dalawang bagay. Sa online broadcast tulad ng ginagawa natin, nakadepende po sa dalawang bagay. One, nakadepende po yan sa magandang microphone at nakadepende po sa magandang camera. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Yung quality by technical. Ayan. But then again, yan po yung mga gamit lamang, Manoy June, no? Mga gamit lamang yan
Ayan. Kahit gaano kagandang mga gamit, akala ko natakpan yung mukha ko. Kahit gaano kagandang mga gamit, Manoy June, kailangan pa rin yung creativity ng mga taong gagamit niyan. Yan. So, magandang gamit, creative people, and good internet connection, ayos. Ayan. Siyempre, meron pa diyang mga kwan dyan. Francis Tika, dyan sa Caloocan City, kumusta ka dyan? Maulang gabi sa inyong lahat, sabi ni Maring Bing. Halos lubog na ang lugar sa lalawigan ng Zambales. Noy, dahil sa mga minahan at quarry. Totoo ka dyan, Manoy John Burnasal. Ang alam natin dyan, pinagpapatigil na po yan ng pinatigil na dati yan ng mga ng DNR nung panahon ni Gina Lopez, pinatigil lahat yan eh. Ang problema, si Gina Lopez, dating DNR Secretary, pinagkaisahan po ng mga mining firms. Pinagkaisahan. Puinersa, sinabi sa presidente na alisin si Gina Lopez, inalis nga. Ano nangyari? Nagbukasan lahat ng mga illegal na minahan ulit. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ganyan po ang nangyari. Pinasara lahat yan ni Gina Lopez, yung mga hindi sumusunod sa tamang patakaran. Alam nyo, tayo ay pro-responsible mining. Yon. Pag sinabi kasing pro-responsible mining, maayos po ang mangyayaring pagmimina at pakikinabangan po ng tao ang benepisyo po dyan. Pero pagka illegal mining at lumalabag po sa batas, chances are, ang kumikita lamang po dyan ay mga nakaupo, mga kasabwat at ang sindikatong nasa likod ng illegal na minahan. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ngayon ko lang po, kagigising lang ni Francis Tika. Diyos ko po, maghapon tulog si Francis. Francis, hapon na, gabi na. Ano ba nangyari sa'yo? Ay, lagay mo ulit, ready na ba yung sige. Mga kaibigan, supportahan po natin ang gagawin o umattend po kayo dyan sa mangyayaring Comprehensive Motorcycle Rider Seminar sa gagawin po yan sa Panique Municipal Gymnasium sa Barangay Poblacion Norte, Panique, Tarlac. Ito po ay sa darating na July 22, araw po ng Sunday, maghapon po yan, alas 8 hanggang alas 5 po ng gabi. At ang speaker po dyan, ang imported na speaker po dyan, galing pa sa malayong lugar, ay ang ating Operations and Creative Director, Mr. Oliver Ryder Juan de la Cruz Licop. Ayan, abangan po ninyo. Malartistahin po yan, kaya dapat pumunta po kayo dyan. Yan po ay sa creativity naman at pagsusumikap ng Panique Riders Club Elite Incorporated. At yung Heroes Alliance, yan po ay ang mangunguna po dyan sa tinatawag nating Comprehensive Motorcycle Riders. So panawagan po doon sa mga riders. May grupo, wala, single rider, solo rider, na wala pang kaalaman masyado sa safe riding. Kailangan po niyong sumali dyan sa riding seminar na yan para magkaroon kayo ng kaalaman kung paano manatiling ligtas ang inyo pong pagmumotor saan man kayo pumunta, no? At may mga technique po kasi ang pagpapanatili ng kaligtasan. Una sa lahat, dapat walang yabang sa katawan. Pangalawa, dapat hindi lang sarili ninyo ang tinitingnan ninyo. You have to consider your surroundings. Kailangan po ninyong tingnan at malasakitan din po ang makasabay ninyo sa lansangan. Sapagkat ang lansangan, ayan po ay para sa lahat. Kapag ka nagmayabang po kayo na para bagang
inari nyo na, nabili nyo na ang kalsada, chances are madidisgrasya po kayo. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Alright, sige mga kaibigan, balikan na natin yung ating mga may init na issue sa hapon pong ito because we have to wind up 10 minutes bago po mag 8 o'clock para makapag-prepare po ng susunod na programa natin, ang Bible Cafe. Balikan po natin ang mga issue sa maghapon pong ito. 7 ang patay, 44 po ang sugatan sa bumanggang jeep sa Pagadian City. Ex-convict, ginilitan po ng lieg ng hinihinalang professional killer sa Mandaluyong City. Kahon-kahong peking sigarilyo naman na galing pa sa Visayas. Huli sa Sorsogon. Mga senador umalma sa planong pagpapaliban po ng halalan. Duterte nagtitiwala pa rin daw kay Bello sa kabila ng hinihinalang anomalya sa Department of Labor and Employment. BBL pina-fine-tune na lamang daw sa BICAM upang may hamol sa State of the Nation Address ni Duterte. Chris Aquino, nais daw pong i-line up ng LP kaya't patuloy na nililigawan na kumandidato sa halalan sa pagkasenador next year. Abangan natin, makukumbinsi ba nila si Chris Aquino o hindi? Alam niyo po, in fairness kay Chris Aquino, alam niyo, yan man ay artista. Mga kaibigan, pinatunayan ni Chris Aquino na siya po ay isang mabuting mamamayan sa pamamagitan ng pagbabayad ng tamang buwis. Alam niyo po ba, sa lahat ng mga artista, kilalang artista, si Chris Aquino po ang highest taxpayer of all. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ito ang matindi. Mas malaki pa ang buwis na binayaran ni Chris Aquino kaysa kay Manny Pacquiao? Isipin nyo nga. Bakit ganon? Si Chris Aquino, mas malaki pang binayaran na buwis kaysa kay Manny Pacquiao. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Sino ba ang mas maraming pera sa tingin ninyo? Ha? Hulaan ninyo. Sa tingin ninyo, sino ang may mas maraming pera? Is it Chris Aquino or Manny Pacquiao? But why then, Chris Aquino appeared to be the highest taxpayer more than the tax paid by Manny Pacquiao, Senator Manny Pacquiao? Palaisipan ano kung bakit? Ay nako, palaisipan talaga. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Mga kaibigan, maraming salamat po sa inyong lahat. Salamat po sa ating mga tagapagulat, mga leader ng patrol. Si paring Boyet Guillermo. Si Mike Paul Marquez mula po sa Katarman, Northern Samar. Paring Jojo Sikat. At siyempre sa Long Ridge, Philippines. At muli ang ating pasasalamat po sa Asia Pacific Excellence Council Incorporated, chaired by Dr. Bobby Brimon, na nag-guide po sa atin ng 3 parangal noong Sabado. Yan po ay nagbibigay ng inspirasyon po sa atin para pag-igihan pa natin ang ating ginagawa araw-araw na paglilingkod sa sambayan ng Pilipino. So, thank you so much to all of you. Salamat po sa ating mga manonood. At siyempre, sa ating mga katuwang sa paglilingkod sa araw-araw, Tony Porcalia sa camera at Engineer Oliver Licop na nagpapalipad ng matayog at namamahala sa ating live streaming upang tayo po ay makapaglingkod sa buong mundo sa lahat pong mga Pilipino. Ako pa rin po ang inyong Kamaong Asero, si Errol Dacame. Maraming salamat. God bless Pilipinas!
Inyong napanood ang mga batas na banat ni Errol Nakami sa Kamaong Asero. Abangang muli dito sa Little News Philippines.